Ako, Kinit, matagal na kitang inaanop ang anak nyo, pero hindi mo iniintindi. Asahan mo, Kinit, wala ka na ditong anak. Manahingi ako sa inyo ng kaunting tulong, ng operahan si Bibi. Sabi ko sa inyo, kunting tulong lang. Halos hindi maigalaw ng maayos ang katawan ng 2 taong gulang na bata mula sa probinsya ng Sorsogon dahil sa laki at bigat ng kanyang ulo. Ipinagbubuntis pa lamang si Faith ay mayroon na siyang sakit na hydrocephalus, isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng pagdami ng produksyon ng tubig sa utak na siyang nagdudulot ng pasakit sa bata. At dahil inabandona na ng sariling ama, hirap ang pamilya ni Faith na tustusan ang kanyang gamutan. Nang sila ay lumapit sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ay agad silang nakatanggap ng tulong at personal din silang sinamahan ng aming team sa Tagchuling Hospital para maibigay ang mga pangunahing pangangailangan ni Faith. Pagdating namin ng ospital ay agad na inisikaso at tiningnan ng doktor ang kalagayan ni Faith. At dito ay ipinaliwanag ang mga kakailanganin para sa kanyang kondisyon. Nag-ano po ko kay madam na ina-advise ko talaga na magpapasyente sana para po makita si patient, no? Mahingi natin yung tamang, mahingi ng opinion, kumbaga, okay? Kaya lang po ma'am, ayaw niyo po magpapasyente, no? Paano po yun? Nandiyan naman po ako, Bicol, para tulungan kayo, no? Ang NGT po ma'am ay hindi po delikado po, no? Nilalagay po yan sa ilong, mapapasok papunta sa tulok para po makakain ng maayos. Kasi sa kalagayan po niya, hindi po yan mapapakain ng maayos. Magiging mas malnourished po siya yan, ma'am. Na kung tutuusin po, mas kailangan po niya ng nutrisyon sa katawan dahil sa kalagayan niya po. Ngunit tumanggi muna silang ipa-admit si Faith. Kaya naman, binigyan muna sila ng mga gamot at bitamina na siyang makakatulong na mapanatili ang maayos na kalusugan ni Faith. Matapos maihatid sa kanilang tahanan ay nakausap namin si Lola Maria na siyang tunay na nag-aalaga kay Baby Faith. Apo ko po yun, anak ng anak ko, kasi ako na po ang nagpalaki noon. Nakuha ko siya po, 8 buwan pa lang po, kasi yung ina palaging nagtatrabaho. Kaya yun ang palaging yan sa akin hanggang 2 taon na siya. 3 pa yung magkakapatid po, ma'am. Lahat nandyan sa akin. Yung apo kong panganay, pag natawag po ako doon, Lola, uwi na kami dyan, palaging gutom kami dito. Hindi naman kami pinapakain ng inay, ang mama ng kanyang papa. Ako naman, Lola, para ako na kami kumakain sila, hindi. Di ang ginawa ko po, pinauwi ko na lang dito, yung 3. Kaya sabi ko, masakit na ganyan ang ginagawa sa inyo ng kanyang sariling ama. Masakit talaga ang loob ko. Dahil sa hirap na pinagdadaanan ng mga apo, mas lalo pang nanindigan si Lola Maria, alang-alang sa kanilang kapakanan. Talagang ang naming mag-asawa, talaga siyang alagain talaga. Na hindi gaya ng iba minang apo, dapat talaga siyang tutukan mo kasi may kapansanan na siya, hindi nakagalaw. Tinitiis namin para alang-alang dito lang sa apo namin. Hanggang po nabubuhay ako, kakayanin namin mag-asawa. Kaunting tulong lang sa panggatas niya, pang-maintenance niya. Dahil sa aming natunghayan na kwento ni Lola Maria, hindi na nagatubili pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo at agad rin siyang inimbitahan sa programa. O Lola Maria, kumusta po ang kalagayan ng inyong apo? Minsan nagsisisor po siya.
Kasi minsan wala kaming ng maintenance. Bukod sa inyo, Lola, sino po ang katuwang nyo sa pag-aalaga po sa apo ninyo? Ang aking asawa po na 72 years na po. Ilang taon na po pala itong anak nyo? Yung 21 nanay ni Bibingje? 21 po. Ha? 21. 21 pa lang pero 3 na yung anak? Opo, nag-asawa po siya, 15. So ngayon po, dahil nandyan na sa poder nyo yung mga apo nyo, at saka yung anak ninyo, Opo. kayo na yung bumubuhay sa kanila. Opo. Paano nyo po natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan nung apo nyo at pamilya nyo? Yung pangkain, mga pangangailangan sa araw-araw? Yung sahod ng aking asawa po, pinagkakasya lang namin. Tapos minsan, nabigay din sa akin yung mga anak ko, panggatas ni Faith. Dahil dito, hindi na napigilan ni Lola Maria ang saloobin para sa kanyang manugang na matagal na niyang kinikimkim. Kenneth, kung napapakinggan mo naman ako, sana maawa ka naman sa iyong anak. Yung lang may sakit na anak mo. Nung humingi ako sa inyo, nung mag-opera, sabi ninyo, anong gagawin ninyo? Wala kayong pera. Bakit kami nakakaya namin? 2 taon na sa amin si Bibi. Pero nakakaya mi mag-asawa. Kayo ni isang piso, wala kayong naitutulong sa amin. Walang kwentang magulang. Ano? Para mabawasan ang labis na paghihirap na tinatamasa ni Lola Maria, inilapit rin namin sa Ako Bicol Party List ang kanyang hinaing. Pagdating dito sa office, dinala po namin siya sa hospital ng Tansuling and sinamahan po ng Tabang Ora mismo team para po sa kanyang check-up. Dala po nilang resetang gamot, agad naman po namin ibinigay. Rest assured naman na kapag buo na po ang desisyon ni Lola na ipa-confine ang bata, dito po magtungo po ulit sila sa ating opisina at sasamahan po ulit sila ng team. Meron pa pong inihanda ang Ako Bicol Party List at ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Laking tuwa ni Lola Maria dahil ang kanyang hiling para sa kanyang espesyal na apo na si Faith ay ora mismong natugunan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kenneth, Andrea, ito tingnan mo, mayroong nagtulong sa Bibi kayo. Anong tinutulong ninyo? Wala. Mabuti pang ibang tao kaysa sa inyo. Ang tanging pinanghahawakan na lamang ni Lola Maria ay hanggang may buhay ay hindi siya mawawalan ng pag-asa. Kaya patuloy siyang magsusumikap para maitaguyod ang kanyang pamilya sa anumang hamon ng buhay.